na nirigalo sa akin ng aking asawa at anak. Ito yung tinatawag nilang Lonchamp Le Pliage Mini Tote in Bilberry. Sa maliit na pocket, nilalagay ko ay earphones. Ayan. Compact key holder. Yung kanyang care card. Notebook. Na, kasi doon ako nagdo-drawing ng ideas ko. My wallet. Very nice wallet. Simple. Meron siyang 3 card slots dito sa harap pero hindi ko ginagamit kasi dito ko sa loob nilalagay yung cards ko. Tapos may konting coins saka yung cash. Napakasimple niya. Cute. Ito naman yung wallet na binigay sa akin ng aking anak. Christmas gift. May lip tint. Lip balm, at saka tinted lip balm. Anong laman niya? Very cute. Aking salamin. I have lotion, which is Victoria's Secret Temptation. Lagay ko lang sa maliit na lalagyan. Ito, latest discovery. Yung Christine Lewillier Parent Free siya. Meron din siyang lotion at saka mist. Ang bango nito kasi halo pagka napawisan ako, umaamoy siya, bumabango siya lalo. So, yun kailangan hanapin nyo yung maganda sa body chemistry nyo. And then, meron din akong ball pen. And then, no more. Bukas natin. Ang huling pouch, merong sunscreen. Meron akong wipes. Band-aid. Meron akong hand soap. Meron akong yan, pang sakit sa ulo. Pang sakit sa ulo again. Tapos, meron akong tali sa buhok. Meron akong portable scissors. Yan. Thermometer na manipis, eye drops, vitamins, ito, antacid. Ito naman, gift sa akin ng sister ko, portable mirror and brush. Yan, mirror and brush siya. Compact. Ito. Ito yung aking angel. Lagi ko itong sinasama sa akin. Yan, si aking Angel Raphael. Saint Raphael. Pambukas ng phone. Tali, isa pa. At saka meron akong ito yung kasi laging sumasakit yung ulo ko. Yung maraming iba-iba tong brand. Pero ito yung pinaka nagustuhan ko. Si Chapstick. Best for headache, stiffness, dizziness, insect bites, burns. Yan siya. Ipupush mo lang siya. Kasi isang klase nito napuputol agad eh. Kaya mas napili ko ito. Yung napupush. Pagka nahihilo or sumasakit ulo sa init. So, ito na siya lahat. Let's fold. Isang dahilan kaya gustong-gusto ko tong bag na to dahil nafu-fold siya. I'm sure yun din yung dahilan ng marami sa atin. Very space-saving siya pag di ginagamit. Tutupiin lang. Hindi mag-occupy ng space sa loob ng bag. Or sa loob ng cabinet pala. Yan. So, that's it guys. Thank you for watching. See you on my next video. More blessings for us. Bye!